Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, brothers and sisters in Christ. Ako po ulit si Ilaw at welcome back po sa ating Lenten Reflections dito po sa Light from the Light. Ngayong araw po ng Holy Wednesday, ang ebanghelyo po natin ay hango po sa Gospel according to St. Matthew, chapter 26, verses 14 to 25, kung saan mababasa po natin, makikita po natin ang pagtatraidor po ni Judas Iscariot sa ating Panginoon. In fact, unang-unang bersikulo pa lamang po, verse 14 pa lamang po, ito na po ang mababasa natin. Then one of the 12, who was called Judas Iscariot, went to the chief priests and said, "What are you willing to give me if I hand him over to you?" Ano yung willing yung ibigay sa akin? Ano yung ibibigay nyong kapalit? No? Pag binigay ko siya, pag hinand over ko siya sa inyo, meaning si Jesus. At alam po natin ang storya, si Jesus po ay binenta ni Judas Iscariot sa halagang 30 pieces of silver. Kung titignan po natin, parang napakataas na halaga. Pero alam nyo po ba, ang 30 pieces of silver ay ano po, ito lamang po ay 4 months daily wage na halaga. No? Ito po ay equivalent lamang sa 4 na buwan na minimum wage na halaga. So, ganun lamang po yung halaga ng ating Panginoon. At madalas po, pag ito po ang ating passage, ang ating pong pagninilay is, sa anong halaga ba o gaanong halaga ba, magkano ba natin tinatraidor, binebenta ang ating Panginoon. At madalas ang pagninilay po ay tungkol po sa saan po, sa ating mga pagkakasala. Kasi every time po nagkakasala tayo, tinatraidor, binebenta po natin ang ating mahal na Panginoong Hesukristo. Pero alam nyo, for this time, brothers and sisters in Christ, so sa moment po na ito, ang nais ko pong pagnilayan ay yung halaga nga na 30 pieces of silver. Oo, nabanggit ko na po kanina, yung 30 pieces of silver ay ano po, 4 na buwang sahod po na minimum wage sa atin sa Pilipinas. Magkano yan? Sige, compute nyo na lang. Siguro nasa kung 600 ang minimum wage per day, times sa 30, times 4, kayo na po bahalang mag-compute. Pero alam nyo po, meron pa pong mas malalim na kahulugan po yung 30 pieces of silver na po yan. At ano po yan? Going back to the New Testament, to the Old Testament sa Lumang Tipan, ang 30 pieces of silver po ay ang halaga, ang presyo ng isang slave o alila. Brothers and sisters in Christ, dito po talaga natin makikita sa tagpong ito, sa bersikulong ito, na ang Panginoon, bukod sa Mesiyas, bukod sa Diyos, bukod sa tagapagligtas, siya rin po ay bumaba rito sa lupa para maging alipin, para maging servant. Kaya nga po kung babalikan natin, no, yung passage po ni Isaiah, no, sa ni Prophet Isaiah, I'm not sure kung chapter 49 ba or chapter 48, basta isa sa mga chapters po ni Isaiah ay didescribe po yung suffering servant. At ito pong chapter na to na didescribe ang suffering servant ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At sa pagbebenta sa kanya sa halagang 30 pieces of silver, dito po talaga kitang-kita, dito po talaga natin talagang makukuha talaga na ang Panginoon, higit sa lahat, kahit Diyos, ay ano po, nagpaka-servant, nagpaka-alila, nagpaka-alipin para po sa ating lahat. Ang tanong po, tayo ba, lalo na tayong may nasa mga posisyon, no? Nasa mga alta sosyedad, tayong mga nasa may panunungkulan, kumbaga may mga authority, kaya rin ba nating sundin ang yapak ng Panginoon? Kaya rin ba natin na maging alipin, na maging servant, na maging alila, na maging suffering servant para po sa kapwa? Let's think about it. Yun lamang po, brothers and sisters in Christ. Remember to share this video para mas marami po tayong makatikais at ma-evangelize. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!